Tutungo so, na tayo sa module 2. <coughs> so, noong nakarang pagkikita, pinag-usapan natin yung kahulugan ng wika. At um, nawa ay naging malino na sa ating lahat kung ano po ba yung um, ibig sabihin ng wika ayon mm -hmm. kay Henry Gleason. So, si Henry Gleason yung ginamit ko dahil yun yung nasa module. At pangalawa, si Henry Gleason kasi yung um, pinakagamiting kahulugan. Bagaman, bagaman may mga Pilipinong nagbigay ng kahulugan kay ni Bernales at um, ni Villapuerte, at marami pang iba, mas pinili kong gamitin yung kay um Gleason dahil doon nag lahat halos lahat ng sumunod na author sa kanya din nagbatay. At pinag sa pag-uusap natin, uh, malinaw nating isa-isa -isa ang mga bahagi na inilahad ni Henry Gleason at sinuri kung ito ba ay lumalapat sa sa karanasan natin sa kasalukuyan. So ma mahalaga din po na balikan po ninyo yung ating talakayan doon kasi mamaya po magpo-post po ako ng pagsusulit tungkol sa ating naging talakayan sa module 1. So kumpara po sa module, yung ating pong pagsusulit wala pong deadline. Wala po siyang deadline kasi sa platform po yon hindi po ako magbibigay ng deadline. So kung kailan mas convenient na sagutin ninyo, pwede nyo balikan yung video, panoorin at paraling mabuti bago niya sagutin yung lesson, okay lang po yun. So, yun, wala po siyang deadline. At pagkatapos din ng module 2, uh, magdalagay din po ako ng pagsusulit tungkol sa module 2. So, wala pong deadline yung mga pagsusulit, pero yung module, meron. Kasi yun yung medyo mahirap checkan. Okay. So, ngayon, pag-uusapan naman natin yung tinatawag na variety. So, ito'y isang hirap na termino, o sa ibang katumba sa Pilipino, ay yung pagkakaiba-iba ng wika. So, bago yan, Balik tanaw muna tayo. So ano po ba ang kahulugan ng wika ayon kay Henry Gleason? Meron po bang kayang magbalik tanaw? Kayang sabihin kung anong natandaan ninyo tungkol sa kahulugan ng wika ayon kay Henry Gleason? Pwede pong mag-chat, pwede mag-open ng mic. Pero bago mag-open ng mic, tas lang po yung kamay para hindi ako magulat. Um, tama po ba? babasa? Ano po sir? Yung wika daw po isang sistema balangkas po. Okay, tama. So sabi ni Engine, ang wika ay isang masistemang balangkas. So tama yan, nabanggit natin yun na nakaraan. So, ibig sabihin nun, ano ibig sabihin ng ang wika ay may masistemang balangkas? Pare mo bang dugtukan, Engine? Ano po kaya ibig sabihin nito? Okay, sige. sige um, ano yung ibig sabihin ng wika bilang isang masistemang balangkas? So, ang bawat wika ay merong kanya-kanyang. Sige, um, nagbukas niyata ng mic si Ejin. Ano, sir? Yung mga tunog po, tsaka binibigkas po. Okay, so tama. May, yung bawat wika, may kanya-kanya tayong paraan ng pagbigkas ng mga tunog, maging yung mga letra, maging yung pagbuo ng mga salita o maging mismo yung salita magkakaiba tayo ng pinagmumulan ng mga salita at um to so, ma ma ma-sistema kasi meron tayong um meron tayong sinusunod na pamamaraan na dapat nating tandaan bawa sa English subject predicate sa atin predicate subject so meron tayong kanya-kanyang sistema at may, may may magkakaiba tayo ng balangkas magkakaiba ang kayarian ng mga salita, magkakaiba ang katumbas ng mga tunog ng bawat letra at iba pa. Okay, maliban doon, maraming salamat, Ejin. So may nag-chat din, sabi ni Alexander Banyas. Sir, pagkakakilanlan. So ang wika ay bahagi ng ating pagkakakilanlan. O kung babagitin natin yung sinabi ni Henry Gleason, ang wika ay nakapaloob sa isang letter K. 'pag so, katumbas ng pagkakakilanlan, 'di diba, Ang wika ay nakapaloob sa isang kultura. kultura. yon tama 'yung sagot ni ni Alexander. At sino ba 'yung nag-open kanina si Tayon. So, kultura na nakapaloob sa kultura ang isang wika. So nagbabago ang ang kahulugan ng mga salita depende sa kul sa kultura. Nabubuo ang salita depende sa kultura at Patuloy na umuulad ang salita depende sa umiiral na kultura. So, pag-uusapan pa natin yan mamaya kasi pasok to sa variety ng wika. Ano pa? Maliban sa nakapalob sa kultura, masistemang balangkas, ano pa? So, ang wika ay isang masistemang balangkas ng... So, sige, um... Ako na magdudugtong kasi baka maubos ba yung ating oras sa review. So, sinasalitang tunog. So, sinabi natin nung nakaraan na, na ang wika lang ba ay limitado lang ba sa mga nagsasalita? Limitado lang ba sa mga nagsasalita ang wika? So, ang sagot ay, oo, hindi. Limitado lang ba? Kahit pwede po kayo mag-chat kung anong buong inyong sagot. Limitado lang po ba sa nagsasalita ang paggamit ng wika? So, ang sagot ay, hindi. Ang lamok. hindi lang limitado ang paggamit ng wika doon sa mga nagsasalita bagkus maging yung mga hindi nakakapagsalita o hindi nakakarinig ay mayroon sari-sariling sistema o pamamaraan ng pag ng komunikasyon na tinatawag din nating wika. Maging yung mga halaman, maging yung mga hayop o iba pang organismo sa daigdig ay mayroong wika na maaring higit pa sa ating nauunawaan. So in ipo-post ko nga pala yung article na yun, nakalimutan ko i-post. post ko pagkatapos nito para mapanood at mabasa nyo din. So, maliban doon, um, so 'yun ginagamit sa komunikasyong pantao na pag-usapan natin 'yon. So, yung sabi sa halip na gamitin yung sinasaltang tunog, marerating ipalit ay verbal o hindi verbal na komunikasyon kasi hindi lang siya pang tao. na ginagamit sa um, ayun na nakapaloob sa isang uh, na pinipilit sinasaayos sa paraang kulit ng lamok na pinipilit sinasaayos sa paraang arbitraryo ano po ibig sabihin ng arbitraryo Kasi <laughs> na kay may lamok na makulit eh Ano po ibig sabihin ng arbitrary? arbitraryo Arbitraryo Pwede po mag-chat Pwede pong mag taas ng kamay. Ano po yung sabi ng arbitraryo? check ko lang kung alam na tatandaan ninyo yung pinag-usapan natin. Arbitraryo. So, ang wika ay pinag ka ka sun Wala pa ding nag nagta-type ng sagot. Okay, ang wika ay pinagkakasunduan. So, ang, pag sinabi nating arbitraryo, pinagkakasunduan. So, ibig sabihin, ang paggamit ng a person who settles dispute and has ultimate authority in a matter. So, yun yung definition ng arbitrary. So, kung naalala nyo yung kaso ng Pilipinas sa um, law of the sea, arbitrary law of the sea, diba? sila yung may karapatang magsettle ng dispute o mga sigalot. So, pagdating sa wika, pagdating sa wika, yung arbitraryo, dati, usapin nyo ng kapangyarihang physical. Ibig sabihin, pinuno, yung pinuno ang nagbibigay ng sa tawag sa, sa tawag o pagbibigay pangalan sa bagay. Kumbawa, ang tawag dito ay bato. Kailangan iparating sa lahat na ang tawag sa bagay na ito ay bato. Nako ano niyo. So ganoon dati. Dahil limitado yung yung paraan ng komunikasyon, um, yung mga pinuno ang nagbibigay ng arbitraryong um, tawag doon sa wika o sa sa mga bagay. Pero ngayon, yung arbitraryong um, pagka, yung arbitraryong um paggamit ng wika ay hindi na limitado doon sa mga may kapangyarihan lamang. Kundi um dahil sa pamagitan ng mass media, hindi lang mga leader natin yung kayang gumawa ng salita. Bagaman yung mga leader natin gumagawa pa rin sila ng salita gaya ng MECQ, GCQ. So yun yung isang example na yung wika ay arbitraryo. Minsan din tinatakda ito ng kapangyarihan. So dahil sinabi ng pamahalaan, yung MECQ ang tawag sa ganito, so yung gagamitin natin yung term na yon. Pero hindi na lang limitado sa kanila. So maging yung mga napapanood natin sa telebisyon ay nagiging bahagi ng arbitraryong ng wika. So halimbawa kung kayo ng um, nanonood kayo ng mga paborito nyong palabas at ginagaya nyo kung paano sila magsalita o ano yung mga salitang ginagamit nila, eh, yun ay arbitraryong arbitraryo ng wika. So, sabi sabi nakikipagkasundo ka sa paggamit ng wika. At kung hindi ka kabilang sa arbitraryo ng wika, hindi mo siya maiintindihan. So, alimbawa, pinaliit natin yung example natin na kung kayo ay merong kaibigan, may circle of friends kayo, yung bawat pagkakaibigan, merong kayong arbitraryong, arbitraryo sa wika o merong kayong kasunduan sa wika at kung hindi kayo kabilang sa kasunduan na yon hindi nyo maiintindihan. Nakuha nyo. Kaya nga minsan medyo kayong hanggang dito lang kasi. So, yun, yun, yung, yun yung origin. Yun yung pinagbola ng ganong klase ng joke. Kasi meron tayong arbitraryo sa wika. So, yun po yung definition ni Hendy Gleason at yung revision, ginawa nating revision na nakaraan. So, maraming salamat sa mga nagbahagi. So, salamat pala sa kahulugan ni Esteban ng arbitraryo. <coughs> so, okay. Balik tayo. Excuse me po. Okay. Wikang pambansa. So ang wikang pambansa ay ang wikang sinasalita ng ng kabuuan ng bansa o sinasalita ng mga taong nakatira sa loob ng isang bansa. At sa Pilipinas, ano po yung ating napag-usapan na wikang ano ang wikang pambansa ng Pilipinas? Uh, mga kaibigan, ano po ang wikang pambansa ng Pilipinas? Sige, Victor. Pilipino, sir. Okay. Yan. Ayon sa ating napag-usapan noong nakaraan, ang wikang pabansa ng Pilipinas ay Filipino. So sang ayon nito sa, ingat, sino nakatanda? Anong artikulo at seksyon ng ating saligang batas? lalabas po ito sa quiz. Ano pong artikulo at seksyon ng ating saligang batas? Artikulo. Balik-balik. E, Balik-balik tayo -balik ng ating kung nagsulat kayo, mas maigi. Kung hindi kayo nagsulat, balikan lang yung memorya. Sige, Victor. Artikulo. Republic Act number ano, 7104. Uh, um, Republic Act 7104. Ano, anong nakatakda doon sa 7104? An creating the commission of Filipino language prescribing its powers, duty, and function for okay. other purposes. Okay, so yung yung binasa mo ay yung batas na bumubuo sa komisyon sa wikang Pilipino. Bagaman kasama yung sa pag-uusapan natin. So yung Republic Act 7104 ay yung bumubuo sa komisyon sa wikang Pilipino. Pero um, mapag-uusapan natin yan sa mga susunod nating aralin. So, pero pag pinag-uusapan natin, sa nakabatay yung Pilipino bilang isang pambansang wika? So balikan natin yung sinabi sa konstitusyon natin Artikulo 14, Section Anim, Article 14 Section 6 ng ating Saligang Batas 1987 na sinasabing ang Pilipin, ang pambansang wika ng Pilipinas ay Filipino sapagkat um samantalang nililinang um, marapat bayabungin at pagyamanin salig sa mga umiiral na wika sa Pilipinas. So pag susuri natin noong nakaraan, so pag sinabi natin Filipino, ito ay nakasalig sa mga umiiral na wika sa Pilipinas at iba pang mga wika. So pag sinabi natin umiiral na wika, ito yung wikang ginagamit. Wikang existing o ginagamit sa Pilipinas. So ibig sabihin kung ang Tagalog ay bahagi lamang ng Pilipino. Nakuha niyo, ang Tagalog ay bahagi lamang ng Pilipino. Pag nagpurong Tagalog ka, Pilipino yon, Kasi existing yung Tagalog sa Pilipinas. Pero hindi lang yun yung Pilipino. So hindi mali yung Pilipino equals Tagalog. Kundi Filipino equals maraming wika. Maraming wika. Ibig sabihin, kung paghaluin ko yung Tagalog at English, Filipino yon. Ako po natin. Kung paghaluin ko ang Tagalog, um, English, Cebuano, at iba pang mga wika, sa aking pananalita, kahit mag ka pa, bahagi yon nung tinatawag nating wikang pambansa. Pero, mamaya, pag-uusapan natin, Sir, ibig sabihin ba nun, pag nagkaklase tayo, pwede ako mag-taglish? Sir, ibig sabihin ba nung pag nagsusulat tayo sa klase sa Filipino, pwede po ako magsulat ng jejemon? So, pamaya pag-uusapan natin yon. Kasi may tinatawag tayong antas ng wika. So, inaangkop natin yung paggamit ng wika. Depende sa kung anong antas yung ating ginagamit na wika. Pero, in general, Filipino lahat yon. So, yun. Ayan. Sunod. Sana malapos sa inyo. Wikang opisyal. Filipino ang ating wikang pambansa, meron po tayong tinuturing na dalawang wikang opisyal. Pag sinabi natin wikang opisyal, ito yung wikang ginagamit sa paaralan, pamahalaan, negosyo at iba pang transaksyon sa loob ng ating bansa. So ano po ang ating wikang opisyal? Dalawa po yun. Dalawa, dalawa. Sige po. Victor. Formal, tapos di formal. Hmm. Mamaya yon sa ano sa antas ng wika pag-uusapan natin yan. Pero ano yung dalawang wika na sinasabi nating um, na wika ng ating bansa? Anong ginagamit natin sa paaralan ng mga wika? Yun na lang tanong, yun lang tanong natin. Kasi yun yung mga wikang official natin eh. So pag ang klase natin ay English, Math, Science, um, MAP eh, ginagamit natin ay English. Tama, English, di ba? Pero, pag ang mga subject ay Filipino, AP, ESP, ano pa ba? Yan, mga ngayon, ginagamit natin ay Filipino. So, mamaya yung English at Tagalog, pag-uusapan natin yan sa bilingualismo. <coughs> so, ang ating wikang opisyal, excuse me, off ko lang sa may Ang ating mga wikang opisyal sa Pilipinas sa tadhana ng Section 7, Artikulo 14 ay Filipino at ingles. Hangga't walang ibang itinatakda ang batas. So ibig sabihin, lahat ng negosyo, lahat ng transaksyon sa pamahalaan, lahat ng mga dokumento ay dapat may salin sa Filipino at may salin sa Ingles. Itong dahilan kung bakit ang inyong diploma o yung inyong completion certificate ay mayroong salin sa Ingles at Filipino, di ba? Republic of the Republika ng Pilipinas, Republic of the Philippines. Kagawaran ng Edukasyon, Department of Education. 'Yun yung dahilan kasi pareho silang ginagamit bilang wikang official o wika ng transaksyon sa bansa. Okay, next tayo. Nasa, nasa review pa lang tayo. Wikang Panturo, pareho pa din. Ito yung ginagamit nating wikang Panturo sa bansa natin. Um, Filipino at Ingles. So, yung bilingualismo, bibilisan ko na to. Um, pag sinabi natin bilingualismo mula sa prefix na by, ibig sabihin dalawa, at lingwalismo ay paggamit ng wika. Ibig sabihin, dalawa ang umiiral na wika na ginagamit. At sa, sa sa konsepto ng bilingualismo, dalawa ang ginagamit na wika, Ingles at Filipino na nakabase sa Tagalog. Kasi ito ay nakabase sa 1975 na Bilingualism Act. So sa so bilingualism Bilingualism Act, Tagalog ang katumbas ng Filipino. So kaya meron tayong English Tagalog dictionary kasi bilingualismo. Hindi binubuksan ng pagkakataon sa iba pang mga wika sa bansa kundi Tagalog at Ingles lamang. Samantala, pag sinabi natin multilingualis, multilingualismo o mula sa sa prefix na multi, ibig sabihin madami, lingwalismo, ibig sabihin paggamit ng wika, marami ang umiiral na wika sa sistema ng edukasyon at sa iba pang pagkakataon. So, so kasalukuyan, gumag meron na tayong MTB-MLE, so, mother tongue based multilingual education, binibigyan natin ng pagkakataon yung iba pang mga wika sa bansa maliban sa Tagalog, eh binubuksan na natin yung pagkakataon para magamit sila sa edukasyon gaya ng Cebuano, Ilocano, Chabacano, Pangasinense at iba pang mga wika. So dito tinuturo ang mga aralin sa paaralan sa kung ano yung yung unang wika o yung mother tongue o yung sinusong wika o yung wikang natutuhan nila mula sa kanilang pagkapanganak hanggang sa kanilang paglaki sa paaralan. O so, kaya sa ituro 'yon sa English o sa Tagalog kung hindi sila Tagalog, tinuturo 'yon sa wikang ng kanilang lugar o wikang kanilang kinalakihan. So, sunod ay unang wika. Pag sinabing unang wika, ito yung wikang natutuhan ng bata sa kanyang paglaki. So, hindi ibig sabihin na ikaw ay nakatira sa Tagalog region, ay eh, Tagalog ang iyong unang wika. So, pag sinabi nating unang wika, ito yung wikang itinuro sa iyo at ginagamit niyo sa inyong tahanan. So, maaring nakatira ka sa sa rehiyon ng Katagalugan pero ang ginagamit yung wika sa bahay ay Ingles. So, ano ang unang wika mo? So, ang unang wika mo po ay English. At magiging pangalawang wika na lamang ang Tagalog. So, ganun po yon. At yung ikalawang wika ay anumang mga wikang sumunod sa unang wika. So, sir, paano kung halimbawa, ang alam kong wika katulad ni Rizal ay meron akong alam na 38 wika, 38 languages. So, ang lupit mo na nun. So, ang tawag dun sa 37 ay ikalawang wika. Kahit 37 pa yan. Ikalawang wika po lahat yon. At yung una mong natutuhan ay yung unang wika. So, sana nabalik tanawa natin kahit saglit yung ating napag-usapan sa unang module. So, ngayon, pag-usapan natin yung dalawang paniniwala hinggil sa wika. So, so sa ilang mga linguista meron dalawang paniniwalang tinitignan sa wika. Una, ang wika bilang isang homogenous. So, pag sinabi natin homo ay isa o isang uri, homogeneous na wika. Iisang uri lang daw ang wika. So sabi dito, ang wika ay may iisang sistema at kaayusan. Excuse me. Sa paniniwalang ito, may pamantayan ang pagturing sa pagsasalita at pagsulat bilang katanggap-tanggap na wika. So sinasabi na ng mga naniniwala sa homogeneous na wika na ang lahat ng wika ay pare-pareho lang. Lahat ng wika, kung kung ilalagay natin sa sa context o konteksto ng pag-aaral natin ng wika sa Pilipinas, sinasabi lang natin na ay ah, yung English tsaka Pilipino pareho lang naman 'yan, 'di ba? Meron tayong simon, meron tayong kung ang English merong noun, ang Pilipino may pangalan. Ganon mag-isip yung mga homogeneous mga linguista na, na, o mga taong nag-iisip na ang wika ay homogeneous. So ang wika ay pare-pareho lang magkakaiba lang ng termino pero pareho lang. Yun ang paniniwala nila. Na meron tayong iisang sistema bagaman magkakaiba lang ng tawag. Pero meron ding paniniwala. So yun yung sinasabi ni Cesur si na lang. lang sa kanyang konsepto ng lang. So meron, meron mahabang usapin yan. So sinabi naman ni... Sinabi naman dito na meron din mga paniniwala na ang wika ay isang heterogeneous. So, ang sabi ng hetero, marami, iba-iba. So, iba-ibang uri ang ating wika. Nag-iiba at nagbabago ang gamit at kahulugan batay sa pangyayari at pagbabago sa lipunan. So kataliwas dun sa halimbawa natin kanina, so may mga ilan na naniniwala na ang wika ay magkakaiba. Kahit sabihin natin meron tayong mga puntong pare-pareho, gaya ng kayarian na meron tayong tumbas sa noun, tapos pangalan sa Filipino, Verb, pandiwa, um, Um, panghalip, pronoun. So mer meron bagaman may mga tumbasan tayo. Pero heterogeneous ang wika dahil magkakaiba pa rin tayo ng paggamit. Bawa, sa English, merong he, she, he at she. Pero sa Pilipino, isa lang, siya. So bakit? Kasi ayon sa pag-aaral ng ilang linguista hindi sexist ang mga Pilipino. Wala tayong pagtuturing sa, sa kasarian. Kaya nga, yung, yung konsepto natin ng pag, pag ng diskriminasyon sa kasarian ay nanggaling sa mga banyaga dahil wala talaga tayo nun kung susundan natin yung wika natin. So yun yung sinasabi ng heterogeneous na wika. Kahit sabihin natin may pagkakapare-pareho tayo, ang wika magkakaiba pa din. Meron siyang taglay na katangi-tangi sa bawat wika sa daigdig. So hindi natin sila pwedeng pagkumparahin. At nagbabago ito, depende sa pagbabago ng lipunan. So sana po natandaan ninyo yung dalawang pananaw tungkol sa wika. So medyo bibilisan ko lang kasi meron na lang akong 24 minutes. Um to tayo sa variety ng wika. So yung pag sinabi nating variety, ito yung pagbabago ng wika sa iba't ibang sitwasyon. So ngayon pag-usapan natin. Um alam kong siguro ma, -ma na-observe niyo na to o na nakikita niyo na to o na, napapansin nyo na to pero ang gagawin lang natin sa klase natin ay papangalanan lang natin. Alam ko napapansin nyo na to at maaring alam nyo na to siguro kung nag-advance reading kayo, alam nyo na to O maaring yung ilan dito ay eh, meron lang tayong ilang mga dapat ituwid. <coughs> Una ay dialect. Dialect, ganyan po ang spelling. So, um, sir, bakit ganyan po yung spelling? Bakit hindi po dialecto? tina um, tinatanggap po yung spelling na yan. Sa ngayon sa UP Dictionary ng Pilipino, yan ay variasyon ng dialecto. So, dialect, dialecto, pareho lang po. So, variety ng wikang nalilikha ng dimensyong geografiko. Tinatawag din itong wikain sa ibang aklat. Tumutuko ito sa pagkakaiba-iba ng wika, ng isang wika, kumulog, sa bawat lugar na gumagamit nito. So, ang pinakamalaking pagkakamali, si so, gamitin natin term na pagkakamali. Pagkakamali ng maraming Pilipino sa konsepto ng dialect ay sinasabi natin na ang Cebuano ay dialect. Sa so, tingin niyo ba, dialect ba talaga ang Cebuano? Dialect ba ang Ilocano? Dialect ba ang Ilonggo? Kung oo, bakit? Kung hindi, ano tawag doon? Anyone? Sige po, Victor. Dialect po, sir, kasi meron din po silang sari-sariling tawag sa mga salita na ano, nakasanayin natin, sir. May kanika nila silang version. Okay. So, um, tama yung kahulugan ng dialect. Pero, yung Cebuano, hindi siya dialect. Bakit? Kasi, kung babalikan natin yung kahulugan ng dialect, merong isang wika pero nalilikha yung isang pagbabago depende sa dimensyong geografiko. Isang wika. Isang wika po. So yung Cebuano, hindi siya dialect kasi wika po siya. Wika po siya. Iba yung Tagalog, iba yung Cebuano. Pareho silang wika. Nakanya pareho po silang wika. Iba rin yung Ilocano. Iba din yung Chabacano. Iba rin yung Pangasinense. Iba rin yung Pangalato. So lahat yon mga wika. Nakana po natin? So kay maling maling tawagin natin na yung yung Cebuano ay dialect. Dahil wika po siya, wika. Meron siyang sariling sistema. 'Di diba sabi natin, ang wika ay isang masistemang balangkas. Yung mga Cebuano, meron silang sariling sistema ng pananalita. Meron silang sariling sistema ng palatunugan. Sa kanila nagpapalit yung e at i, nagpapalit ang o at u. Na sa ating mga Tagalog, medyo mayabang tayo pagdating sa bagay na 'yon na pinagtatawanan natin 'yung kanilang pagpapalit pero hindi natin naiintindihan na bahagi 'yon ng kanilang wika, bahagi 'yon ng bahagi 'yon ng kanilang sistema ng kanilang arbitraryo na unconscious nilang pagpapalit talaga 'yung E at I O at U. So Sir, ano po 'yung dialect kung hindi pala dialect 'yung Cebuano? Ganito natin siya paliliwanag. So ang Tagalog wika. Tagalog po wika. Pero ang Tagalog nagbabago siya depende sa lugar na gumagamit nito. to so, ang banggitin natin dito ay yung mga lugar na gumagamit din ng Tagalog. So, ang pangunahin, madalas Maynila ang Tagalog. Sinasabi natin mga Tagalog, Maynila. Pero pag sinabi natin katagalug rehiyon katagalugan malaki yon, Region 3 yun. Kasama, at minsan sinasama na natin yung NCR. Um, Maynila, Batangas, Tagalog. Nagtatagalog sa Batangas. Ma may mga nagtatagalog sa ilo-ilo. Bagaman ilong may umiiral yung Ilonggo bilang hiwalay na wika, pero dahil sa edukasyong bilingwal, marunong na rin sila magtagalog. Bicolano, bagaman may Bicol noon, may mga marunong na magtagalog sa bikol. Um, kapampangan, bagaman may wikang kapampangan, pero may mga marunong magtagalog sa kapampangan. At Bul Bulacan, ito talaga mga ito ay tahanan ng mga mauhusay na mananagalog at mga Makata. So, pansinin natin. Sa Maynila, sinasabing ito yung neutral Tagalog. Ito yung standard Tagalog. Pinagbabasihan ng pananalita ng pagtatagalog. ba diba? Pag nag-aaral tayo, madalas kung paano magtagalog yung Maynila, yun yung basihan ng pagtatagalog. Pero sa sa Batanggenyo para silang pag, pagalit. Abay, kaibigan, 'di ba? Diyan sila magsalita. Eh hindi ako natutuwa. Di ba? Gano sila magsalita. So yung pananalita ng genyo iba sa pananalita ng taga-Maynila. Pero pareho silang Tagalog. 'Yun po yung dialect. Nako po natin, pareho silang Tagalog pero magkaiba sila ng paggamit. Magkaiba sila ng tono, magkaiba sila ng pagsasalita. Etong mga Ilonggo, natutuwa ako sa mga Ilonggo. Pag nagtatagalog sila, kahit galit na sila, ang lambing, napakalambing hindi ako natutuwa. Kasi may, may mga kaibigan ako ilonggo. Galit na sila. Pag nag, nag, na, nagpa-practice teaching kami nung college, di talaga ako natutuwa. Naiinis ako sa klase ko. Sasabihin ko, talaga naiinis ka na niyan ha. Naiinis ka na niyan. Pero natatawa ako. Pero pag pinag-aralan mong mabuti, yun yung kanyang dialect. Yun yung kanyang, yun, Ganon ang pagbabago ng wikang Tagalog sa lugar nila o sa, sa kanyang kinalakihang lugar. So kahit galit na siya, napakalambing pa rin nung, nung paraan ng pananalita. So nakuha po natin, yun yung tinatawag nating dialect. Itong mga Bicolano naman, mahinhin. Mahinhin yung tunog. Um, katulad ng sa ilong Ilonggo, pero mahinhin. umbaga soft spoken lagi itong mga Bicolano. Ito na, mga kapampangan, nawawala yung punemang H. Diba yung si Raisa May yung example ko dito, eh, di ba? Yung lagi siyang in, lagi siyang ano um, pinapakanta ni Joey De Leon ng ano bang kanta yun? Nakalimutan ko. Nan, pag napapanood ko yung tawa ko ng tawa. Alimbawa, yung, yung hindi, ang, sa mga kamampangan, ang ginagawa nila, yung may H, nawawala ng H. Bawa yung hindi, nagiging hindi. Yung bahay, nagiging baay yung wala namang H, dalalagyan nila ng H. Bawa yung, yung um, haray. So, mali ba yun? Mali ba yung ginagawa nila? Hindi. Yun yung tinatawag nating dialect. So, nagtatagalog sila, pero iba yung paggamit nila ng Tagalog. Sa Bulacan, ito, uh, may mga kamag-anak ako sa Bulacan, mga diato taga Bulacan. Mal para silang makata magsalita. Napaka matatas nung kanilang tagalog at yung paggamit nila ng wika minsan out of this world. Mga yung mga hindi mo masyadong naririnig na pananalita sa pangkaraniwang araw na maririnig mo sa kanila. Kahit sa kabataan, actually kahit sa kabataan dahil nga yun yung umiiral na sistema sa lugar nila. Malalim talaga sila magsalita. Pagka kung ikaw taga-Maynila ka, maririnig mo tong mga taga-Bulacan, akala mo laging may contest. Pero normal nilang pagsasalita yon. So yun yung tinatawag nating dialect. Kasi yung tatay ko medyo ano eh, medyo galing sa bula, familiar sa mga diato taga Bulacan na familiar sa doon. So medyo ganoon magsalita yung tatay ko kahit hindi siya graduate ng college pero pag nagsalita siya ng Pilipino, kala mo Pilipino major. So ganun, kasi ganoon umiiral yung wika sa kanila. So yun yung that. Sorry, yan po yung tinatawag nating dialect na sa ako. Tinatawag nating dialect. Maliban doon, minsan nag, sa dialect, nagbabago din yung mga termino. Halimbawa, sa Maynila, pag sinabing pag aalis ka, sasabihin mo umuwi. Uuwi. Pero sa Batanggenyo, ang termino nila sa pag-uwi ay yayao o yumao. Sa ating mga taga Maynila, pag sinabing yumao, patay, di ba? Namatay. Pero sa kanila, pag yumao, umalis. So, pag sinabi, oh, yayao na ako, wag, bata ka pa. So, ang tawag din dialect. So, mahalaga yung maunawaan natin yung dialect kasi um, maaring kung hindi natin ito naunawaan, maaring mabastos natin o pagtawanan natin dahil nga tayo ang sinasabing standard ng Tagalog. Minsan pinagtatawanan natin mga taga Maynila yung paraan ng pananalita ng mga taga ibang lugar. So, maraming pang uri ng dialect. Bawa, um, Cebuano dialect ng Tagalog. Cebuano dialect ng Tagalog, ha? pero yung Cebuano hindi siya dialect. Cebuano version ng Tagalog o dialect ng Tagalog sa Cebu. Yung mga taga-Cebu, matigas sila mag-Tagalog. So sa ating mga taga-Maynila nakakatawa yon pero hindi talaga nakakatawa yon. Ang tumatawa lang doon, mga ignorante, walang alam sa wika. So sana hindi kayo yon. So the sociolect. So sana naintindihan na po yung dialect. So yung sociolect, nag-iiba yung paggamit ng wika depende na sa antas natin sa lipunan. At minsan nagkakaroon to ng pamantayang pangwika na nagbibigay turing sa iyong pinagmulan. Minsan sinasabi ng kung paano tayo gumagamit ng wika, sinasabi nito kung saan tayo nang galing o kung anong antas ng lipunan yung ating kinabibilangan. So, tingnan natin yung uh, wala pa ako nailagay na halimbawa. So example, um, halim, um, ibang paraan ng pananalita ng mga laki sa yaman sa pananalita nating mga yung mga mga simpleng tao, mga simpleng mamamayan. Ayoko sabing hampas lupa, masyado masakit. Um, simpleng mamamayan, 'di ba? Iba yung pananalita natin kumpara sa mga pananalita ng mga nasa alta ciudad o mga nasa matataas na antas ng lipunan. 'Di ba? Pag nag pag nakarinig kayo ng mga mayayamang nag-uusap minsan taglish. Kasi sabi niya, arty naman ng mga 'to. Pero social like po 'yon hindi naman sila maarte. Nagkataon lang talaga na ganun yung kanilang paggamit ng wika. Kasi yun yung umiiral na wika sa antas nila. Maaring dahil ang unang wika nila ay English, um, kailangan lang nila mag-Filipino dahil subject nila sa school. Nagturo ko sa Chinese school, hindi naman nila kasalanan kung ganun sila magsalita eh. Tal talagang yun yung umiiral na wika sa kanilang antas. So, mags magsalita sila, Sir, I cannot understand you talaga. So, hindi, di ko pwede sabihin ang arte mo naman. Hindi, hindi ko sila pwedeng sabihin ng ganun kasi sosolek yun. Yun yung wikang umiiral sa lipunang kinabibilangan nila. So, sa ating mga, sa ating mga simpleng mamamayan, iba yung paggamit natin ng wika. Minsan, pag nag-uusap tayo, nag iimbento tayo ng mga terminolohiya. Baho, Tom Jones na ako, o, um, Tom Goods, So yung mga wikang ginagamit natin, maaring hindi yung ginagamit ng mga nasa itaas ng lipunan. So yun yung tinatawag natin sosyolek. At na na natin kung, kung saan nagmula itong taong ito base sa pananalita niya. So halimbawa kung bawa, palabura yung tao, ano sasabihin niyo? Ah siguro galing yan sa ganito. Siguro doon niya nakatira sa ganyan. Ayoko na magbanggit ng mga lugar. Nakuha niyo po. So sosyolek po ang tawag doon. So binibigyan natin ng Um, sinasabi natin kung saan anong antas ng lipunan pinag ang pinag ng tao base sa paggamit niya ng wika. Okay, siguro. Kung may tanong po kayo, mag-post lang po kayo ng... sa ating chat para masagot ko po agad. Ito, ito. So, ito yung isa sa pinaka-interesanting bahagi. Idiolect. Bagaman meron tayong dialect, meron tayong pagkakaiba-iba ng gamit sa bawat lugar. Pagaman meron tayong sosyolek, pagkakaiba-iba ng gamit sa bawat antas na lipunan, meron din tayong natatanging paggamit ng wika sa bawat tao na tinatawag nating ijolek. Kahit marami tayong iba't ibang uri ng variety ng wika, meron pa rin tayong sarili o natatanging paraan kung paano natin ginagamit yung wika. Sa mas madaling paliwanag, minsan natatandaan natin yung tao base sa kanyang paraan ng pagsasalita example, panoorin natin ng konti. Konti lang. Huwag natin tapusin yung video. Kasi baka kapusin tayo ng oras. Panoorin natin itong video na to. Tindang <coughs> metro. Lumiko ka sa kanto. Kanan ba o sa kaliwa? Ako, ikaw na ang bahala. Huwag lang masyadong mabilis. Sabay over by police. O, oh. O so, yun. Sino po yung, sa tingin nyo, sino po yung ginagaya ni Jeffrey Tam? Sino po kaya yung ginagaya ni Jeffrey Tam? Idea? May nakikinig pa ba? <laughs> Idea po? Sino po kaya yung ginagaya ni Jeffrey Tam? Si Mark Gunn. So tama si Ajin. So yun po yung, sa TV Patrol, so tama yun. Yun po yung tinasabi nating idiolect. So kahit si Mark Logan, kapareho nating Tagalog, iba naman yung paraan niya ng paggamit. Sa loob ng isang daang metro. Diba ganun siya magsalita palagi. So, ibig sabihin, pag narinig mo yon kahit hindi mo nakikita, ah, si Mark Logan yan. po, idiolek yun. May, meron siyang natatanging paraan ng paggamit ng wika. Tignan natin iba pang example. Ayan o, kasi mga kapamilya, magiging panayan po ang talo ng trapiko kung ikaw ay susunod sa akin. Sulub ng 10 metro kailangan lang kumanan mumunan at ka kaliwa sa pagdating ng 500 meters. Hoy, Gising. Mga... Oh, Ayun, kilala niya na siguro 'yon. Sino 'yon? Sining ginagaya ni Jeffrey Tam. Si Hoy Gising. Idea? Sino po kaya yung ginagaya niya? Si Hoy Gising, si... So, meron lang kayo 8 sasabihin ko na. Si, si Mr. Ted Filon, diba? Um, niya yung paggamit ng salitang Hoy Gising at yung tono na masyadong malaki, diba? ba? Ng paggamit ng boses na malalaki. So, yun po yung Ijolect. Minsan, natatandaan natin yung tao basis doon sa kanya laging nababanggit na salita. Bawa, pag, hindi ko lang kung ginagawa niya ito talaga. Diba minsan pag may mga teacher kayo na lagi nagbabanggit ng okay, anong ginagawa nyo? Okay, magala ginawa ko din 'yan. Diba ba niyo okay? Okay, 1. Okay, 2. Okay, 3. O pagkatapos ng klase tatayo, oh, nakailang okay ka? 54 sa akin. Sa akin 56 eh. So, ibig sabihin ng idiolect ng teacher na 'yon, 'yung pagsasalita niya ng okay. Pag na pag, pag narinig niyo 'yung okay, may maaalala kayong tao o pag uh, may mga kaibigan kayo na hindi nyo pa nakikita, naririnig nyo pa lang yung boses, alam nyo na kung sino siya. So, yun po yung tinatawag nating idiolect. Tingnan natin, tingin pa tayo ng ilang pang example. In 200 meters, right. Ayoko yan, ayun. So, yon si Arnold Clavio, ano, um, madalas yung pagsasalita niya ay pabuka ka o uh, minsan yung ginag madalas yung ginagamit pala yung terminong ako, ako lang Ar Arnold Clavio. So, may minsan nagtatanggal siya ng mga um, mga ilang salita sa kanyang pagsasalita. So, yun po yung tinatawag nating ijole. So, sana malinaw po yun. Um, sana natandaan po ninyo yung kaulogan ng ijole. May tanong po ba sa ngayon? Tanong sa ngayon, eh, bago tayo tumungo sa pidgin. Tanong, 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 tanong. Wala? Okay, mukhang wala. So, yung pidgin, meron pa na lang akong six minutes. Pidgin, um, ito naman yung tinatawag nating nobody's language. So, nagkakaroon nito kapag ang dalawang taal, o yung sinabi nating taal, ito yung taong lumaki sa isang lugar, na tagapagsalita ng dalawang magkaibang wika, na walang common wika ay nagtatangkang magkaroon ng conversations makeshift. Nasubukan niyo na bang makipag-usap sa isang taong hindi kayo nagkakaintindihan? Halimbawa, um sabihin nating Chinese. Bawat isang Chino na nakipag-usap sa Pilipinong hindi marunong mag-Chinese. Medyo may mali lang sa example ko. Ang isang Chinong lumaki sa China pero ay, tama pala. Di naghahanap buhay. Dito naghahanap buhay sa Pilipinas. May mali nga. Dito po siya naghahanap buhay sa Pilipinas. So, ano nangyayari? Para yung maintindihan ng Chino o magkaroon ng komunikasyon sa pagitan ng Chino at ng Pilipino, minsan nagkakaroon ng makeshift conversation o um, alternatibong paraan ng komunikasyon gaya ng kilos o minsan pinagahalo yung ilang mga salita o pa isa-isang salitang pakikipag-usap. So, nalala ko dati na nagtuturo ko sa Chinese school, uh, meron akong katrabaho na, na, pure Chinese. So, hindi siya marunong mag-English. Hindi rin lang. Siyempre, hindi rin siya marunong mag-Pilipino. Hindi nga siya marunong mag-English. Nagpapaturo siya sa akin paano i-operate yung printer. So, siyempre, kamot na ako ng ulo. So, ako, paano tuturo to Hindi marunong mag-English. So, ang sabi ko, you, mm, then, you gonna, mm, there, at sa awa naman ng Diyos, nagkaintindihan kami. <laughs> nagkaintindihan kami. So hindi tinatawag nating pigeon. So yung, yung wika, um, sinisikap nating pag-ugnayin yung dalawang wika, hindi, baga, wala kayong komong wika, wala kayong parehong wika, pero sinisikap niya magkaroon ng pag-uusap. Sa so, pamagitan ng mga verbal o di-verbal na komunikasyon. Gaya nung nabanggit ko kanina. Hindi ko wala kung nasubukan niyo na yun na makapag-usap sa hindi nyo naiintindihan. Pero ang hirap. Pidgin po ang tawag doon. Okay. Panguli, sa variety ng wika ay yung Creole. Ito makakarelate kayo ng konti dito. Um, isang wika na unang naging pidgin, o sabihin dayong wika, na kalaunan ay naging likas na wika o nativized. Um, nagkaroon nito sapagkat inaangkin at pinaghalo ng komunidad. at ang dayong wika at sa taal na wika bilang gamit sa so, kalimbawa, kalimbawa um, yung Espanyol dayong wika siya, diba? dayong wika o galing sa ibang bansa pero dahil sa tagal na pananakop sa Pilipinas at po tatlong taon 333 years na pananakop sa Pilipinas niyakap na natin yung wikang Espanyol so, naging bahagi na siya ng wika natin at yun yung sinasabi nating Creole So nagkakaroon ng pag-angkin nung dayong pag yung katutubong wika o yung taal na wika inaangkin niya na yung um, dayong wika at um, nagiging bahagi o nagkakaroon ng isang bagong wika o baga 1 plus 1 equals 2 nagkakaroon ng bagong wikang um, nabubuo isang example ay yung kantang porke <laughs> so yung porke akala natin Spanish siya alam niyo naman siguro yung porke di ba? Alam niyo po yung porke? Sagot naman kayo dyan. Alam niyo po ba yung porke? Yung porke contigo. Hindi yung, po. Kung alam, alam. Hindi. Oh, kung nyo alam, so try nyo pakinggan. Uh, marami nagsabi, yung ah, porke Spanish yan. Yung porke, ano yan, um, foreigner kumanta yan. Hindi po. Ang porke ay bula po sa isang artist na nagbula sa Sambuanga na gumagamit ng wikang Chabacano. So yung Chabacano po ay Creole ng Spanish. Ano yung sabihin ng Spanish Creole? Um, tunog Spanish siya. May mga ilang salita na Spanish, pero hindi siya Spanish. Naku, hindi siya Spanish talaga. Kasi kung titignan natin, yung Chabacano version, original, sa translated Spanish version, galing mismo sa Spanish, magkaiba siya ng ginamit na salita. Pero, yung solo-solo na mi kwarto, yung kwarto ay Spanish, tama? Pero dito, doy vueltas en mi cama, mi cuesta tanto dormir. Solo-solo uh, na mi cuarto, hindi ta pwede dormi. So nakita natin, medyo iba. Medyo iba. sanang medyo iba siya ng pagkakabuo. Kasi hindi siya Spanish. Pero may influence siya yung Spanish kasi Creole po siya. So nai naintindihan niyo po yung ibig sabihin ng Creole um, sa isa pang halimbawa, yung ating ginagamit na English ay may pagka-Creole o Philippine version sa nang Philippine version ng English o Creole English Creole yung ginagamit nating English. Bakit? Kasi minsan meron na tayong sariling sistema ng pagkakabuo ng English. May mga terminolohiya tayo sa Pilipinas na sa Pilipinas lang talaga ginagamit gaya ng flyover. So, ang tawag doon, Pero ang pinakamabisang example ay yung yung um, Chabacano. Kasi yung Chabacano talaga napaka napaka lantad nung pagkakagamit nung Spanish. Pero pag tinignan natin sa, sa standard Spanish, iba siya. Kung po alam yung porke, pakinggan nyo. Maganda naman siya kanta. Okay, 2pm na. Um, siguro tapusin natin dito sa variety ng Ecolec ectolect at register. So, so yung pag sinabi nating ectolect um yung wika nagbabago siya sa bawat bahay. Iba yung paggamit nyo sa wika sa bahay, iba yung paggamit nyo ng wika sa school. Ectolect po tawag doon. Depende sa lugar kung nasaan kayo. nolek e bawat um ethnolinguisticong grupo, um, hindi naman tayo kabilang sa Um, medyo mahirap nang matukoy yung ethnolinguisticong grupo ng Metro Manila kasi ano tayo eh, mixed breed. Halo-halo tayo. Pero sa mga may ethno grupo gaya ng mga Ibanag, um, Tausug, yon yun yung tinatawag nating ethno -lek. So, pagaman merong malaking wikang umiiral sa kanilang lugar, pinapanatili nila yung wikang umiiral doon sa kanilang tribo o sa kanilang pangkat lamang. Pero ginagamit din nila yung wikang pangkalahatan sa lugar nila. Sunod ay register. So um, hindi natin bibigyan ng malalim na pagtalakay yung register dito kasi mahabang ko sa to at may may module tayo para diyan. Pero ibig sabihin ng register, nagbabago yung gamit natin ng wika depende sa disiplina, sa larang o sa pagkakataon na ginagamit ang wika. Um, magkakaiba yung gamit ng basic example lang. Bato ng mga doktor, bato sa pulis, bato sa sanglaan, at bato sa sa um, geoscience, 'di ba? Magkakaiba yung definition ng bato. So, iba e, rin yung bato sa adik na kanya. So, yun yung tinatawag nating register. Um, dahil time na, dahil time na po um, ipagpapatuloy natin ang ating pagtalakay sa sa antas naman ng wika, may clean na lamang to pero dahil ayoko mag-overtime. Uh, e natin ang ating pagtalakay next week. Pero ibibigay ko na po ang inyong sasagutin na bahagi ng module para magawa na po ninyo. So ang sasagutin po nating bahagi ng module ay Okay, ang sasagutin po natin ay yung pag-unawa sa binasa. Yan. Nakikita po ba? pag sa binasa, page 5 hanggang 6, limang tanong po yan. At uh, ito, isa gawa. Bagaman hindi natin hindi na kasi masyadong kailangan yung o hindi masyadong ilal, malalapat dito yung antas ng wika kaya pwede natin siyang paggawa ngayon. Pero kailangan pa natin siya pag-usapan next week. Um, isa gawa, yan. Um, manunod po kayo ng balita. Um, pansinin ang iba't ibang paraan ng estilo ng pananalita ng anchor at newscaster. Pumili ng tatlong newscaster o news anchor at suriin ang pagkakaiba-iba ng kanilang pananalita at mga pahayag na madalas sabihin. So dahil nandito na po si Mike Enriquez, hindi na po ninyo siya gagamitin. Pagkaraan ang tanong sa ibaba. Ang bawa si Mike Enriquez, kilala siya sa madalas na linyang excuse me po. ba? Diba? Mapapansin din na kanyang pagiging seryoso at ekadong paraan ng pananalita. Pag nagsasalta si Mike Enriquez, bukong buka yung bibig. Excel, po lang. Ganun talaga. So, exagerado. Masyadong malaki yung buka ng kanyang bibig na maaring sa iba ay natural niyang paraan ng pagsalita sa likod ng camera. So, yon Papansinin niyo po paano siya magsalita. Mayroon ba ano yung tonong madalas na matandaan sa kanya? Ano yung um, ano yung mga mad salitang madalas niyang gamitin? At iba pang mapapansin niyo na may kaugnayan sa wika. So, yun po yung Um, gawain sa isagawa. So tatlo lang po. So dahil tatlo po ang hinihingi, sana tatlo po inyong ibigay. At sabutin po yung tanong sa iba ba, paano mo may ang yung mga konseptong pangwika sa dad, ng paggamit ng wika sa lipunan? Anong positibo at negatibong dulot nito? So yun, pakisagot na lang po. So, ulitin ko po, dalawa lang pong bahagi ang pinapasagot ko. Kaya inaasahan ko, dalawang bahagi lang din ang makikita ko. Pagunawa sa binasa at isagawa. So, yun. Um, bago po tayo matapos, mag-attendance po tayo. Wala mo nang lalabas. Uh, may nag-chat. Dali lang ha. <coughs> Excuse me. Um, Saka ba may kita yung share? Wala mo nang lalabas, mag-attendance muna tayo. Yung attendance ay magsisilbing karagdagang puntos para dun sa mga umaaten ng klase ko kasi nga dahil hindi naman talaga required ang pag-attend sa virtual class nais nice kong kilalanin bigyan ng pagkilala yung mga umaaten ng klase ko so, mag-attendance po tayo mas pagandang gamitin po natin ang ating Deped Marikina account sa pag-sign up ng attendance huwag nyo pong isishare ito sa mga kaklase nyong wala sa ating klase kasi I-check ko pong mabuti kung sino po ang nandito na nag-a-attendance. Baka may mag-attendance na wala naman sa klase. Hindi po mag-attendance muna bago tayo matapos. Eh, may humabol. So, ito baka nasabihan to. Pumasok ka kasi may attendance. So, ang nag-attendance pa lang, Kihano, Ingengan, Rosana. I check ko lang kung nandito ba talaga itong mga to.